channel. Magluluto tayo ng, alam mo ba kung ano to? Ayan, binili ko kahapon. Binili ko tortang ganito. Tawag dito sa amin is sa Ilocos, sa Bungay. Hindi ko lang alam kung anong Tagalog. Masyado sa Tagalog. Gusto kasi ang luto sa amin. Kaya magluto hindi pwede kasi dito sa sinigang. Guys, papakita ko sa inyo. Tutupagin ko yan. Yan. Tanggalin natin. Parang dito. Ayun guys, babalik ko na mga papakita ko kung saan magtutok ng ganito. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand, be my guide. A feet me faith and fear surrounds me. You never fail, and you won't stop now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Ayun na. Initin naman natin. Hindi pa maano. Talsik. Hintayin natin maging brown.